Abang. Pagdukan na sila. Bo, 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 bo. 3-1 no, 3-1. Kung sa tema CJ. Isi tanong. Isi, bo. Ay. Wala, cute na kayo. Wala, garap man. Sige yun. Sige yun. Ay, mananyor. Pag-dating na kayo, kala kita, alasan mo, kurado. Nakada na alat kami. Hindi, importante yun, madyan ka na. Ang tabi sa wan, lemon cake, may juice ba? May juice ka ba? Kaya sa taon na palang tabi. Yeah, mabubuhan shot mo ko. Pwede masandara ako nyor. Alam niyo, mawan to tara ako. Diyak tabi ako. Nyor, bad night. Pagkubayan mo ka. That's na to. Dapat pagkakada ito. Diyos, mado si Senyor. Kasi ko sa sigabo. Alam kaya. Magtanong na ako, Fran. Uy! Ano po po? Dala papatakbo ka na. Uy! Pero may kinang ka na ipigiling. Uy na naman. Umutak ka! Uy! Bobo! Nyor, tegon si kita, Nyor! Tegon si kita. Tegon si kita, magkasuan ha. Uy, nakabang naman. Parang sabi na ni Pa. Sila, DJ.
ba sila? Tama, naka-sniper ka, Bobo! Tama! Bobo, may Bobo! Ako lang hindi yung mata ko. Bobo si Juriwick! Ay, Paul! Si Juriwick! Bobo, ikaw, Bobo! Bobo nga ito mo. Putang doon nag-ibang picture ko, daulo naman. Sorry, ito kami ko nyo. Bobo! Bobo! Last na ninyo. Didigan, didigan. Water. Okay. Ninyo, dadan ka na. Ay, puta, di ako nakailing. Pinyor! Pinyor, yan na. Ano taro pa? Sambi mo! Relieve! Sige, Hindi. Happy Label! Oo, nagmadala di kita dati. Ika lagi mo dito sa ano? Saan mo yung mga? Hindi ka na! Hindi mo ako dito tao. Ay, ano yun ito? Salming? Salming na rapido. At tabi sa tabi. Open na! Yung? Yan, tanan yan! Rapido? Okay. Yor, berapa lang? Buto. Ya, dia tu kemudian menjadi. Sige na please na manis, pagmalik ka na sa akin. Sorry na nasaktan, pagmalik ka na sa akin. Ayos ka? Biar balik ke lima kota. Ang tanan na, ano yan ang patagpuruta ko. Harus tadi. Harus. Dahil pa nga klaro ka na. You know. Harus. Betul. Hindi na. Balon mo na siya pa. Kaya, natak na din yung gamit. Mindful. Alam mo. Alam mo, di mo kayo mag-upate. Nine. Kurang. Teacher, gulo. Abakan mo ng bigil. Rotang. Pesta. Mahirap agad. Naman ng sinuro. Very bad. Wala kaya nga. Wow. Dati ito pa, balik mo. Kasi, kasi,
Wala man gano'n. Ay, wala man. Style eh. Kasal sa kung sa bubo. Abang lang nakunta sa kabubo. Diba? May mga nilagaan kaya bulo. Ay, sige mo hindi mga ano. Pero dito, itong bakwan na bulo. Itong bakwan. Ano ba lang nga, hindi mo na. Ito rin bulo, ikis na tulog. Mulot ka. Kaya uya. Matagal ba na ako? Manayos ka dito, dumaan na papatal bilat pa kanayo. Wala dumaan na tulog. Oh, hindi. Mana ko na sa balila para mana ba ba? Good. Talagang pagkandamay. Matapos mo. Sabi nila, o, tumayo. Sa taas, tulog pa na yung tanga.
Sige po, di mapungkat. Nagawin mo sa dua. Di mapungkatin. Arapot. Alam mo, buwa nga, sige. Kung sa akin, nabuhat na. Bulo po naman ini. Dahil naman kayo magagamit pag-aaral. Dahil ang puti, anong na? Wala ko man. Simple pa kayo pang wala pang minute na nagagamit na ng gado. Ay, ito natin ito na. Wow, pura. Ganyan, ligongan niya. Ilang mantag na binger mo. Pero ba rin ang height, ano? Pura chitak ba? Ay, nung na dragon, marapat nito. Marapat nito ang dragon. Ay! Pinaabot na niya po ka pa. Ay, na ano. Marapat mo nga na ano. Nakulan. Kaya parang paano. Pagkari mo yun. Diba? Sige pa yung liling-liling. Double size pagkaroon. Ayan mo na. Ayan mo na sila. Engineering mo lang. Yo. Abangan niyo. Ano ka, tigalat mo pa sa bayan? Yan ang bayan. Tema, teka pa, magana. Pwede pa. Gata. Ay, pag nag-30 minutes, pag hindi ka na, diba? Drive ka. Baka naman ko rin doon yun. Kapila ka yun. Kung tayo,
Mamatuyo naman yun. Ay, paano sa tandok? Talaga ka, mga doon mo. Ay, Ano na? mautang ba? Napasaan kita? Ano ba kano? Wala mo. Hindi ko taban mo. Loob naman po taon mag-ama o Sige pa. Ano ba siya? Ay, ito pa nga yung ibigay ko. Gawin sa'yo. Tulong kahit din ba?
Wala ka doon. Open mo. Sa? Try na. Open na. Luto ba ako, Jay? Balik ano? Kaya parang pinupin ko dali mo. Uy, mura, good. Hindi ko may nagagamit. Ay, sino ba ulo? Ano na dapat nito doon? Outside. Outside to? Kaya ako nung talagang ko ngayon, harap kayo pasok pinaka-20. 11, at na? 7. Sana. Open si sa ano? Sato? Sato Giraray. Pero ito, minus 7. Lima, alas din. 7. Ay, mabalot ako. Sisindra. Pag nasa upo. Hindi mo, saan video sa ako? Ay, may flax. Nito, wala mag-i-break na production. Gusto naman. Baka. Ano yan? Na? Ay, dali. Ibang ko lang sa ako. Dali na, bako man na. Bako man na. Buradon mo, dali na. Yo. Dali na. Ano makapatulungan ko, no? Ano ba? Ano boy? Tig mo, wala ko nga. Teka lang, Ay, ano ko ba? Ayaw ko nga na. Kadang pati ko yun.
Kaya pang ayun ang mga oh, viewer nila. Mara. Oh, mga buti. Hindi din, lalaki din nag-Instagram. Load na lang ako na i-vlog. Nagtabasa pa ako na i-vlog. Di ba ligalato? Suwi ko magamit naman sa gusto nyo. Gina. Pagdating ko kami para ko. Natungo ko ng God. Alam nyo na, kalak-kalak na lang. Nasa, hindi kayo nasa-comment na ba? Kasi ka naman binang. Wala nga. Pagmurihan ang gabi to. Out pa nga Sa na. islop pa. Aaway sa'yo. Amin ba? Pero pag may kapanlag na ito. Huli na ang puso. Okay, yung mga tiyong? Yung tiyong? Yeah, yeah, yeah. So, oh, ay, dati. Teka lang, wala. Doon sa loob ba? Pares, patuloy na lang ako. Pares, kami out na lang. Pares. Alam mo tayo ng password. Wala doon sa tao. Huwag may papas pati ito naman. Uy, ano mo, naman si Pix mo. Di ka tayo lululot na. Mama, dito ka ba yung mga may kumahama? Sana. Kanina. Ayun, ayan. Yung mga na-open. Ito! Ito, ito na lang. Oh, Rain ko. Hindi mo. Hindi tayo magpangit yun. Hindi ako mag-out ako. Out na ka, di sa to. Makatabi? Okay. Floating ba? Open ka? Kung pala ka pa. Yan, paglawatan niyo pa. Yun yung nasa baba. Naman yun, may duwa. Boot. Yan ang mga ginawa ko na. Baba. Sir, pinagdadala. Yun, wa. Link? Ano, tinirog na, tinirog eh. Na ano pa ba? Akat na mga, ano, mga, gusto ko ba? Push file? Wala, ganyan. Huwag ka naman ibayad doon po yun.
ba? Online game. Hindi mo ma-open din. Maria. Yung basta na sa inyo. Naman. May paawa ko sa inyo. Ah, Start ka na? Pwede. Pwede. bubuan talaga na. Saan? Wala. Wala man. Ano ba ang parang gusto? Huwag ko ba buwan sa meron natin. Kapit ako lang. Sabi, may inakimaw, isi. Dalawa lang. Wala. Gusto mo nga ni Mopay? Online na. Sagyan. Romo. Ay, kung kasi dyan, parang dito. Bata ka nga. Ano yun? Ay, parang sa Kronos, parang. Kronos. Sarap pa nga nag-remember dyan. Yan po eh. Dig. Yan ang Kronos. Normal lang. Mama, namin ko na. Ayan. Dali ang mga iyon na Wala pa yung kasawaran mo mo. Phew! Kaya na. Wow. Yung Daddy J, ay, Alam mo nga, ito ang amo nga, pero kukuha mo. Ano, gusto mo? Yun yung, Age. Huwag naman yun. Puta nga eh. babe, Nabaril ka? Victor Montalvo. Ganda. Oh, nakagod na yun yung Victor, ano? Victor, may nagapos ako ng rupang sa hindi pa nagkakawat. Nagkaka, ay manay. Dami. Dali mo. Aston may Bukod si anak ah. Sa karakot siya. Hindi ba kayo kakawa? Relate ko na. Relate ko lang kung tayo ngayon. Kung saan nagnahay. Ano ko to rin ba? Puta nga eh. Ito na kukuha. Mama, paano siya sabi? Hindi ka na ba gusto? Kaya ano na. Pambayad ang duman sa ano. Ano yan? Blade. Ah, Blade? Door ko? Naawat na. Tulong report. Ay, wala ko dyan. Hindi ako nakalawa dyan kung hindi sa work. Kasi gawin mo. Ano oras ka nga ito ba? Wala pa niya ko na birthday. Second rate, Marika.
ano ko rin, bilang naman ko na. Ano na po ikaw medyo sa akong kapangyarihan? Bakit bang Jin? Juan? Ano pa na? Ang parang na yun. Ano po? Dahil may kalaban. Matindada ako sabi namin. Pinagtinda na. Tinda na? Parang Jim. Parang Jin, Juan. Wow, ba't inigin? Kapag laog sa nga po. Kaparehas ka. Kaparambal. Puta nga, ginagalaw kay Ranjong. Kaparehas lang. Ayun, si Cruz ang sigal ito. Aren. Ano po nga rin, Trek? Ano, Cruz ang ito? Parang ano na. Kuya, parang ano na. May ano, may star. Bubus, alcohol, lumig. Bagay. Si Mama may kinain sa ano. Parang ML. Alcohol. Alcohol lali ni si Mama ni. Matapang na dalaw. Parang ano, galit di pa no. Matapang man. Ayo. Pero hindi makakita. Kuya, ano ito? Nakalas nito, Trek? Hindi ko puno. Nalabang ko, nalabay. Tingnan na ito. Puta ka dyan na. Nakulo na yung doom. Impor. Impor. Wow. Ano ba yung Nag-random ako dapat. Puro pangalan ko sin dapat. Nakikita. yan ha? Hindi pa nga niya ako kahit nakakabalikan. Hindi pa nga nakakabalikan. Bumad na dapat. Wow. Puta talaga nga yun. Ano yung sunod? Pinatulog mo. Makala may ano. Puta. Yan si Cruz. Wala na sa Ayun, tapos na ba ito na? Ikaw, bait-bait na puro mag wala lang puro Ano? Ano ko yung basta dito? Laban ka. Pag nag-practice ka. Yan, bisa ka lang magsasabi. iba sa mga. Hindi na pala ako. Ano na hindi? Mga yung bandua. Yung ko yun ako. Pinagdapan mo. Yung nagul pa. Nakakulo na mo rin ha. Yung mali. Ay, skinny man lang niya ako. Ganun ba? Ganun ba sa sarapan? Daw, hindi ka daw. Sarapan lang. Wala pa po tapos.
Alam ba niya? Ayun, ako nakalata pa ito. May practice siya. Diyan ako! Daog na kamutig kayo, tambak ng kamutig kayo. Tambak ng pula. Nuno, nada ka plastic sa lelo. Nuno. Ay, nakulod! Kung ano may pilit yung bag mo. Sa araw ka na ba? Dapat pagaliw patapos. Kaya wala kang bag. Pero nagawin ano. Pero, ako wala pa niya. Ayun! Pagkala ka na, ayos na ako. Nakatapat ako rin. Ay! Kaya ilot na niyo. Oh, sino? Ito naman ako. Uy, lalo ka secret mo na yun. Open mic. Hindi kailangan na doon mo yung
Hayop ka kung baka. Ito na pala yun ako. Okay lang ako din. Hindi ko lang din eh. Meron ko sa mouth. Ako na nilo! Yo! Ako na nilo! Ako hindi! Ako hindi nilo! Ay, gusto ko Wala naman. lang kasi. Wala ba yan? Wala ba yan? Uy, tabang! Uy, ayoko! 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 Ate, diba? Hindi ka lang. Hindi na, diba yun? May mga kalawang pala kaya program. Baka tayo wala. Ha? May kalawang pala kami. Ano? Ano? Kalawang pala kayo ng program. Halo? Kaya pala na. Ang halo, kalaban ba na daw? Halo nga na ako nga. Yan, aram ko ulit sa TikTok. Puro dati dalawa sa Ay, kapangarap ko bigyan ko Ganun ka katulog. Sakain tayo tawa. Ano sabi ko? Saan ka na lang? Hindi mo ko itaw. Pailing ka ng ano? Napailing ito may mga COVID dito. Hindi ko na talaga. Nangabot lang po. Gibo mo. Oy, kapon! Hindi, nagpaulit ka na. Naulan na. Bang naglalago na yung
Hindi ka naman. Sabi ko lang, wali ka dyan. Shotgun, shotgun. Ano? Naku, nakalaban. Ano? Uy, naku, ito! Kalaban din sa ano? Kaya nga, ito nung mga matay na ayun. Kalaban din baga ano? Baga kalaban eh. Rudy Jack, Rubio, sa Dave. Sa Inta, sa DB. Ako dito, sa DB. Naglag ako. Iyon o, naglag ako no. Naglag ako. Dati rin yung mukha niya rin. Lahat mo pa. Si Balo. Si Bal. Ay, gadol. Open sa tray. Sa tray. Open man. Open tray. Ikit lang ang utang na rin. Title pa lang ito. Mali na talaga kasi Thank you. Thank you. Tambak rin. Tambak pa talaga. Basta ka na na. Hindi talaga ako ko. Kuya na sa indaw. Wala ko. Yan o, maralaman mo dyan sa ano. Ako hindi kalaban sa ano. Yan o. Yan o, Kuya pa, wala ba ko pa nakapula? Ano, yun. Teka man yan. Upang mayo. Nagpapait man sa kuya, di ko sila marayon sa tama. Kaya sa ibang kasa, mga barang. Takbo ka daan! Yan ang kuya. Iyon dyan! Pabarang ka kasi sinayo ko. Yan man. Iyon sila doon. Tutos na yun. Nangyari ko na naman. Ano ko na nga, Big Sen Dragon. Uy! Hindi pa, kalaban ko kay ito si Jay! Baba ko ngayon pa. Naging palit ko na. Diba, hindi ni maray na kayo. Lalo maray na magaganda ka. Lalo na mo yun. Magaganda ko yun. Talagang ko. Ako. Sabi yan na lang. Ay, kung ka tayo. Yun, ba yun? Yun natin ang. Yun, ay yun. Ako pala siya. Alay, iba na.
Alam mo, Wala ko na suot sa i-relay ko. Kasi mag-i-relay ko yun lang eh. Dapat ka, Jay. Supok ko. Ano ba na? Ano ko sa i-relay? Uy, maraming yan. Apit ko mali. Apit ko ito ka. Hindi dapat kami oh. Hindi dapat po ginagawa. Ayun doon. Wami ko bagay na orang ko ito. Iyo, nakama ko. Ito na ko. Kaya, yung ito. Salikod ba? Salikod. Para may sila sa pulso, nagsalita ba sa basic mo? Sige, nagsalita mo ay! Hindi ka ba? Matatagawa ba? Utang nga yun. Ano? Ay, kulang na wala pa. Wow, putangin eh. Paring ayos ka.
May payong ko sa Lemon, nakamati yun. Lemon na, nakamati yun. Uy, nabili ka dyan sa baba. Baka may nurse dyan may mag-abot. May pagwa sa dikit sa ako. May birthday sa mga ano yan, mga pulo. Oo, baka nga. Ay, dapat yan. Sabi yan na kayo doon. Ito na lang. Oh, yung magkaso ka lang ako si Jay. Yan, ginagawa yung may sarap ako. Sabi lang. We are not Hindi pala pala yan sa ay ganito yung sa pag-aaral ng San Roque. Kibipon o kibipon. Nawala. Bakit kaya sa San Roque? Dati ginagawa. Ibidahan hindi sa may ano yan, sa may bago magtulay. Nakong pa ka ng isang pakwento. Wala ka balyo ka pa sa tulay. Wala ka balyo ka sa tulay. San Roque. May tindahan dito yung may tarpaulin. May tindahan ba may tarpaulin yan? Pagkagam, may titinda ba yung tulay? Nagtibig ko na ang pastado na. Tindahan mo yan, na may tart na green na stripe. Ay, kumain kaya. Abot lang. Ano yun tayo na? Ano kaya balik ko? Gawin nila. Ayaw, maano na sila kapatid. Yan po. Bale, bumper pa.
Parang nagiling, panis ko. Utang barawan. Sige, pasundan natin. Pati ang mga ipog ng tama. Alaban mo ako ng buko. Ako na duman. Ako duman tawar ka na. Bakit chupin na doon? Bulaga, no? Ready yan! Big dragon! Contain ang password! 1, 2, 3, go! Big dragon, Roman. Yung ano nga? Pagkala ko na mag-vlog. Contain! Ang password, 1, 2, 3, go! Susunod. Puta! Saya kira dia. Saya kira
Ay, Uy, so nagira na mo na. Parang nga sige, bebek ko. Sige na kaman. Bakit mo pa rin mga papa? O pangayo. Hindi mo na lang po. Panggamot kayo ni Maya. Wow! Diretso to sa sama. Hindi pa ang baka. Pag-sinisip ko nga, original mo ulok mo na 3 points. 3 points. Mabanggi pa mga alis ko. Talaga. Maapoy. Tuwiki na. Nagira ko puno. Siyempre, nagsasasagal ng tubig. Kapay, mas ibang day. Pinakailag na sila multo. Diyo. Nagitap ako ni mama. Hindi na ako maano man mo. Hindi ko pa ba ako tayo nagawa? Ha? Paano nakasabi sa natin? Meron akong kadaya ng masama. Ito naman ang tanggap ko, masaka ko na. Ha? Iya. Ay, di, bantay siya, bantay siya. Okay, kita ko yan. Napuntahan. Ako mo siya yung mga bigyan ko kapag ito mo. Ito.
Pero hindi ka mamahal. Sa banga na lang. Dul ka kung ay. Alam mo, check. Chihuahua. Dahil ng ano, sa tweet. Basta may check. Tapos tweet na bawang ko na yung lumang pagdala ko. Ito niya, iba pa. Mama, baby, bilis na. Maski may mga ilo dyan. O pa kayang nagsisip ako ngayon.